Hello po mga ngayon po kumukulo na ang tubig. Ilalagay na po natin ang biscuit. Ayan, gumamit po ako ng ice cream scoop para buo siya. Ayan, ganyan po ang magiging resulta ng ating biscuit.
Hmm. Ayan, nilagay na po natin ang eggplant or talong. Ilalagay na din po natin ang sili. Maglalagay na rin po tayo ng asin. Kusbara or coriander. Tikman ko po kung okay na ang lasa niya. Sarap. Ayan, masarap na po siya. Pero gusto ko po yung medyo maasim, kaya maglalagay ako ng lemon. Yung iba po, pwede na to ganito lang, pero ako gusto ko ng maasim. Kaya ayan, naglagay ako ng isang lemon. Inalis ko na po yung buto niya. Ayan. Medyo malalaki yung pagkagawa ko ng balls. Tikman ko yung asim niya. Dagdagan po natin ng konting asin kasi tinalo siya ng asin. Ayan.
Ayan, luto na po ang ating fish meat. So, ayan, masarap po yan. Lalo na po yung mga masama yung pakiramdam. Yung mga masama pang pakiramdam, pag kumain nito, sisigla po ang pakiramdam ninyo.